I found a love for me. Darling, just dive right in, follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love. Hindi naman na dati. Dito pa tayo. Si Papa mo magbabayad. Babayaran ni Papa mo. Kukunin lang natin. Happy birthday! Dito ka. Dito ka kayo, sir. Para tayo ito. Kawalit ka ka lang. Happy anniversary po, sir. Pabasa na lang po. Sige po. Happy 7th anniversary, darling. Love you. Ito yung nakasulat. Dito ko tayo sa gimnasa na may message po yung sender. Nabasahin ko lang po. Yung una po para po sa inyo. Happy advance 17 years anniversary, darling. Salamat sa lahat-lahat. Sa pagiging responsable mong ama at asawa. Salamat sa pagsuporta mo sa lahat ng mga plano ko sa buhay. Sorry sa lahat-lahat, darling. Panos labat, darling. Tanga si Diyos, lahat naman ng pagtitiis natin para sa ating pamilya. Darling, never ko kayo papabayaan ng anak natin. Kayo ang pinaka-priority at inspirasyon ko. Kayo nagsisilbi kong lakas sa bawat araw na lumilipas. Sobra ko kayong mahal nila, kuya at baby. Salamat sobra mong pagmamahal at pag-respeto sa akin. Never mo ako pinagsalitaan, never ka nagalit sa akin. Sana parati kang mag-iingat. Love you more, darling. Till death do us part. Ang isang message naman para sa'yo. Happy 12th birthday na baby ko. Or should I say baby namin. Ito yung araw na pinakamasaya kaming lahat kasi sinilang ang nag-iisang prinsesa ng aming Mendoza at Pereras family. Baby nak, sorry kasi wala parati si mama. 5 years ko na kayo din nakasama sa mga importanteng mga okasyon. Pero never kayo nawala sa puso't isip ko. Nak, mahal na mahal ko kayo. Nak, baby ko, nila kuya at papa, gagawin lahat ni mama nak para sa inyo. Love kita nak, baby ko. Sana parati ka mag-iingat. Parati malusog, walang anumang sakit at pakabait na baby ko. Bawasan ang pagiging suplada na. You'll always be my little princess. Love you more, baby. Super miss na kayo ni mama. Love kita nak, baby ko. Galing po kay Ma'am Bernadette po from Hong Kong po. Message na lang, ikaw muna, kay mama mo na.
Thank you po. Thank you, Mama. I love you, sabi mo. Ayun naman sir, message po sa Darling, I love you. Advance. Happy anniversary. Ingat ka lagi dyan. Love you so much. And I miss you. I know we'll be alright.